Yung omelette na okra. Ayan guys. Welcome sa aking YouTube channel guys. Ayan, may okra ako na medyo na sa kasi nasa sa ref ko nilagay, hindi na sa freeze. Gagawin ko na lang siya ng omelette o torta. Ito yung ko, 3 egg, kamatis, sibuyas, at saka celery. Ano natin gawin yung ating okra. Ayan, nakakulo ko lang tubig. Nakakulo natin sa tubig. Pusa guys, tulo guys. Yung aking pusa nag-ginger, nag-antay sa ng aming hapunan. Ayan, tutulog muna siya kasi hindi pa naluto ang aming pagkain. Lagyan natin ng celery. Sayang masira ng aming okra.
bawang ni guys. Para mabango. Ready to cook na. Maluto. Balik na rin natin. Tingnan natin dito kung wala nang ano, ibig sabihin luto na yan siya. Tortang okra. Yan, umilit na okra. Umilit na okra. Yan guys. Thank you for watching. This is my dinner. Meron din naman ako. Isin na. Kain na tayo. Good boy yung aking kat-kat hindi nagkulit-kulit Basta busog yan guys, hindi yan sa maingay. Pag-gutom yun, maingay. Saka nagbubuntot-buntot lagi sa akin yung pag-gutom.
itlog. Kasi binigyan ko siya ng Spanish bread. Favorite niya yung tinapay guys na Spanish bread. Ayan, tulog pa siya. Ito yung nagluto ako ng beef na may rabbit, 2 piraso lang. Malambot na kasi yan, sabi lagyan ko lang siya. Kurang ng kain sa kaya. Ayan yung vaccine. Ayan yung rice. Ayan yung aking ulit na okra. Ito yung ketchup. Gusto na ketchup. Ayan yung rice. Ito na yung guys, yung okra na umilit. Pwede din to ipalaman sa tinapay. Ang sarap guys. Ito yung guys. Pwede